Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Hanggang sa inyong bahay, makitlaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Indo Gabos. Welcome back sa programa Aramon niya tungo niya pong aldaw na inin Monday. Lunes po niyan, petsa 5 na sa bulan kan Hulyo 2021. Napakabilis po ng panahon, kaya wag nating sayangin. Wag nang patumpik-tumpik pa. Mga tugang, magpabakuna na. Sa mga misis, nagprepare sa nagpangutuan sa kunyan, rikas-rikasan, taod ko na naman. Sarap-sarapan ang mapremyohan. Ako pa sa nung lingkod, Mardela daing iba, samit sana. Pero tiyan, iribanan po kitang kunyan hanggang alas 12, talunis po. So wala tayong masyadong kaulangan, kaya dire-diretso kita hanggang alas 12. Kasama dyan, siyempre, katuwang ta sa presentasyon ng programa ang mga pag-iribata sa technical side, siyempre, kaibanan ta, June Napoles, the man from Poland. Bandang yaon man si Richard at saka si Alvin sa DCGB Social Media Department. Production Assistant Center, kasabay niya ito dyan ang kaganda ng South Angel Mustaza. Sa luwasan, Mega Force Patrol sa padagos mong pangangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa manuan na sinmapukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sina Pading Jomar Bien sa 1st District. Pading Jimmy Nazalita dyan po sa 3rd District. Matang siyempre sa Daraga area. Nakatutok dyan sa Banuang Sutil ang Tito ng Albay, Renz Luna. Baba kita sa Albay District kasi sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi. Yan po dyan mga tugang partner Alar Mario. Pantang sa Legazpi 4th District. Kasabay kayo dyan ang babaeng walang pahinga. Ans Galero together with Henry Boy Mata sa Mobile. Duman sa Regional Center site. Asin sa northeng parte ka mga barangay sa Legazpi. Yan po dyan mga tugang ang The Flash. Luwens Borsi Barcena. From Dipo Gabos, Mina Saludar mga tugang. Minapapit sa magmang morning. Sana po okay ka mo sa mga birthday celebrators. Happy birthday! Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Good morning kay Toyang. Good morning sa mga taga-Bagantabay. Taga-boss na mga nag-antabay sa DCGB News Online Facebook page. Good morning po. Sa Satuyang YouTube channel, good morning. At sa mga nakantabay sa DCGB App Live, good morning po sa inyo, kabos. Saan man kamo sa mundo, mga kababayan kong Kapo-Bicolano, ingat sa nakita pirmi. Ha? Alright? O di, duman po sa mga taga-Bagantabay nga to, padagos lang ang Satuya po na pagpagirumdum na mag-ingat po kita. Maray na po ito na dahil kita ning problema, pinagmamati, difficile pag may nagkakahelang. And gusto tama na magpaabot mga tugang nin condolences, pagkidumamay sa kamunduang kansamuya po na chief technician asing kan sa indang pamilya sa pagkagadan, mga tugang ni Ma'am Geraldine, no? Yung asawa ni Bunjing. Condolence po sa pamilya. Our prayers po, tabi. Right? And sana sa mga tabang-tabay natin, pangagita man po ang
kalag kan ni Bunjing si Ma'am Geraldine, no? Okay, so ano, mga tugang dumang po sa mga kababayan ta. Kaaga may nakaarungan na naman na pag langgaw kang produktong petrolyo kaya magpakararga na kamungon yan. Sabagay sa diesel John, dit man sana 10 timos. Sa gasolinan medyo mapagal pa. Mapapultag naman kita kunyan John. Mapultang naman kita. And dumang po sa mga kababayan niya to, all accounted na, ito po na mga soldados na nagkagaradan kasi nagkarulugadan, 96 of them, mga tugang lunad ning C-130 military aircraft. Ali sa sarong lugar duman po sa Mindanao, pasiring duman sa Patikul, Sulu, para maging augmentation force, maging katabang sa kampanya kontra terorismo, mga private, mga bagong sundalo, no? I-deploy duman. Kundi medyo nagkaiguaning problema ang sabi pag landing nag-overshoot sa sa runway. Tapos mga tugang tigbalo pang lumayog giraray, John, lumayog giraray kundi dahil nakinaya hanggang sa buminagsak po tabi. May nadamay na mga sibilyan kaya uminabot na po sa 50 angadan mga tugang as per record kan AFP. Bago kita nagtukaw dig dinaglaw po ini tabi pigbarit anat sa indo tangani po na maging updated kita. 49 ang soldados asin 4 na sibilyan sa nalugadan, mga tugang duman sa nasambit na na aksidente o insidente kaso hapon. Kasud mga 11:30, no? So kinordo na an 1 kilometer radius kan crash site para magkondukta ng investigation and pigahanap mga tugang sa black box. Iyan po so ikipahe dyan sa anuman na aircraft na nasa sarayan kan mga recorded voices po yan kung ano ang nangyari mga tugang sumasasabutan duman ko nagradyo or okay? Pati na ang iristoryahan sa lugang takpit na ano po yan, na record yan, okay? Kaya i-retrieve na po ito na black box sa aeroplano kaya ano yan, pig-ako kang AFP chief na si Cirilito Sobihana na may limitasyon ang runway sa ulo. Okay, so sige, imbestigaran and yan po tabi kung ano po man ang mga development po kayan, antabay na lang and siyempre condolence din doon sa pamilya ng mga sundalo. Sana walang nakasamang galing dito sa atin, sa Bicol or sa Albay or sa okay? So alright, mga tugang, diretso na kita sa mga istorya, ngunyan po na pagkaaga, dagdagan tan impormasyon hali po dyan sa luwas. The Flash, Luwens Bursi Barsena, nasa linya. Luwens, good morning. Please coming. Salamat tabi, Partner Mar, 39 ngon yan, ang panibagong kaso nin COVID-19 susog sa Department of Health o Center for Health Development Bicol. 39. 39 cases. Medyo nagbaba. Medyo nagbaba tabi, Partner Mar. Okay, ano ang kunyan kayan? Ano ang sabi nga ni kan pagiras-hiras? Sa pagiras-hiras tabi, Partner Mar, apat ang naihiras sa probinsya kan Albay, kung sain tulo sa syudad kan Legazpi, kasing saro sa Bakakay, Albay. The rest, 0 tabi, Partner Mar. Yeah, very good. Roger. Camarines Norte, 0 cases man. Dahil daw na naisumiter na specimen sa laboratorio. Sa Kamsur, 35, yun ang pinakang may dakula na panibagong kaso ng COVID-19 na kung sain anong digdi sa Naga City, asinso the rest na may mga diit na mga bilang sa mga manlaylain na bariwas na kawagas sa mga munisipios kan Kamsur. Sa Catanduanes, 0 man ang case, mas bate sa konsorso gon, gabos edi 0 tabi Partner Mar. Sangon yan pinagpapresenter pa,
sa virtual conference kan DOH di Sir Ken Nuidakan Department of Health iba pa mga impormasyon may kinaaraman digdi may kinaraman sa pinangyayaring press briefing alagad patanid ni Sir Ken na dapat magsunod manggiraray ang gabo sa minimum health protocol sa pinagpapautob kan gobyerno gani nang maibitaran ang pag-urulagitan kan COVID-19 ta iyo ini ang saro sa mga mabisa na solusyon gani na makaibitar sa COVID-19 apisar sa pagpapabakuna. Pare, ano yan, nabanggit ba dyan kung pirang laboratorio so nagpunksyonal mo dyan? Tagaro di, ito na di. Tabi pa pero mentionar digdi? Tamin sa paano, may napaingalo na laboratorio, kaya araw ka nangyayari, may nabiglang bagsak. Biglang bagsak, may nabiglang langkaw. May nabiglang langkaw, just like the other day, di ba? Roger. Okay, sige. Roger, good thing lang digdi sa albayta, apat sarang igwa kitangon yan. Iyo, pero ang importante, di magkampante, di kitang kasiguruhan pa dyan. Roger to that. Kumbaga itong pigyalala, arig sasabi tang ma-flatten, dahil tapayan nahihiling, tabi. Dahil patabi, Partner Mar. Okay. Sige nga ni kakagibon din mga manlaylay na mga pagpapaabot din mga virtual press conference ang Department of Health tangani nang may pasabot sa publiko na suma total mag-ingat man sa nang kaipuhan ngani na makaibitar sa helang na COVID. Yan, simple man sana, di ba? Roger. So, dati lang, Face mask. face mask, Face face shield. shield, distansya amigo, Distance. hugas kamot, Correct. dahil magparatiner sa kulob na lugar. Roger. Tandaan mo yan na, Roger. huwag kang maano sa kulob na lugar. Sa open space na Dapat kita. tumang ka sa open space na pwedeng palayugang kidrone. Correct. At tangani na, no? Buwelo ang paros. Correct. Difficile na. Dahil taaram kung sisang kasabat-sabat, ha? Roger to that. Maski nga ni sa mga nabakunahan na, pigpapatanidan kan mga eksperto sa kasalud na magkapakampante, mas lalong dapat magdistansya. Correct. At possible pa din sila maging carrier and possible na maulakitan. Although, ang depensa dahil sinda maabot naman sa critical o yung severe. Correct ka dyan, Tabi Yeah. Partner Mar. Okay, very good yan. Okay, sige. Roger, so yan Tabi Partner Mar, maramihan tras na mga bungkaras kan impormasyon, mga press kumbareta, hali sa Department of Health on a special assignment. Ako po sa LBB. Thank you very much. Ruens, nagtutok mga tugang sa live report kang Department of Health. Everyday po yan at mamaya yung graphics na, no? Para duman po sa, no? Pero, ababa, so, naulakitan o kaya nagkaigo ng infection sa Bicol, 39, and sa breakdown mga tugang, 4 sa Albay. Tulo sa Ligas, Pisar o sa Bakakay. Okay? So, pero wag tayong pakampante. Sabi nga natin, tangani po na dahil kita magkaigo ng problema. Kada ita po mo nasisiguro pa ang sa tung kamugtakan ngunyan. Basta importante magsunod po sa protocol. Tangani po na maabuta man itong pangarap kang iba na duman ngaya sa ibang lugar, turos ng maray. May mga areas nga ni na dahil na nagpe-face mask John. Di ba? Paano? Apisar sa bakunado na, nangatugang na flatten pa so. Dahil nang nagparadagdag na kaso. So dapat iyan ang sa tuyang objective. Common, ano yan din? Common goal. Di ba? For the common good tayan na ma-flatten, makurtar ang pagparalakop kang COVID-19, tangani na masunod na po so pagturos kan mga restrictions na pigkakaabuang kan iba. Di ba? But without that, na na-flatten tao dahil na po nagdagdag ang kaso, tapos dahil pa kita na ating yung herd immunity, expect mga tugang na from time to time may mga paghihigpit talagang mangyayari. Kaya iyo po yan ang mga dapat niya atong sundon. Wala namang masama kung sumunod. Di ba? Ang masama kung di tayo sumunod, tapos na ulakitan kita, dahil taaram na ulit sa sarong ta, ubos gawos ka pamilya. Di ba? Ayan po tabi ang ipapatabutan na difficile ano yan, magtinagas-tagas sa laban na dahil mo midbid ang kalaban dyan. Dahil mo nahiling. Di ba? So, dapat maging maging wais kita dyan. Okay? Hello kay Ate Flery Alcarmen Gaviria. Good morning po tabi sa imo Ate Flery.
at sa gabos po ng mga nakaantabay po sa tuya sa DCGB News Online Facebook page. Standby lang kamo. Kami po mabalik sa iba pang mga impormasyon niya at mga bareta. Makalis lang kayo. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an sa tong distansya sa iba asin sa si isay man naaramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Skelan!
Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagdat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2020. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard.
Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincena Spat, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang mga oras sa Radyo DZGB, on minuto makalihis sa alas 11 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dismayado man si Vice President Leni Robredo sa daing nagamit na pundo kan Bayanihan 3 law na maabot sa 9 bilyon pesos. Sigun kay Robredo, nasayang sanaan pundo dahil dain ay distribuera sa mga dain na tawanin tabang partikular na ang mga apektado kan pandemya. Sarong kabaliktada na sa pahayagan ni Presidente Rodrigo Duterte na wara ng kwarta ang gobyerno, mantang igwapang pundo na daisa na nagamit. Mientras na nakatalaan na ibalik sa National Treasury ang bilyon-bilyon pesos na pundo na dain nagamit sa Bayanihan 2. Yan ang pangalas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Joy, iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincena Spat, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Doc F Fulvic Mineral nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapit sa sikmura. Talagang tatagal ka dito. At siguradong satisfied ang partner mo. Proven for 13 years na Doc Alternativo. 2 kapsula ng Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay. Sulit ng pangpatibay mo. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination.
maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa pulukan payo asin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvela. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Bago ang balik na po kita sa itong programa, aramon niya itong pong aldaw. And duman po sa mga kababayan natin, no? Ako lang mga nadadagdag na bilang niyang ka mga naapektaran ng pag-iisip, sa kaiisip. Dan mga bagay-bagay sa kinaban. Sabi kan Department of Health, tigwa na kitang mga nasa 17 milyon, no? Na may mga nagkakadiferensya sa pag-iisip. Most especially mga workers na siyempre. Kasi silang kambuhay ngon yan. Tapos mga nababasa pa sa social media, nadadangog ng mga istorya. Maray na lang ang probinsyano party list congressman, si Sir Apid de los Santos, nagkagawa ng espersos na mag-filing bill para matawan taning importansya ang pagpapahiling ta sa mga professionals na maataman ta sa tuyang mental health. Okay? Congressman, good morning. Ay, sandali ha. Yeah. Congressman, good morning po. Congressman, good morning. Naku, may signal. Congressman. Congressman, narinig niyo pa ako? Maluya signal. Ano lang? Tingnan sa maapod kaya itabi ako. Madali lang ha. Maapod kaya kita. Signal dumanang ata ito. Masabutan tayo nita. Pag napasar ini, dako lang kagianan, at least in a year, igwa kanin garo 5 garong
aldaw na paingalo. Ay, naku. Sa batang garo kami. Ha? Yan, sila nga. Paliwanag ta kay Congressman Alfred kung tayo makakunik. No? Kung ano ang possible na mangyari, is this sa private lang o sa government lang o pati sa private? Dapat sakop nito, ha? Masabutan ta po 'yan. Ako masyado clear ang signal talaga. Ano ba si Kong sa sa Messenger? Ay. Ayan. Hello, Kong? Ayan, napuputol talaga, oh. Napuputol kita nga maluya ang signal kay ning smart globe ta. Anong nangyari sa globe mo niyan? Ayan, wala. Hello, Congressman. Ay, Diyos maray na hapon po. Ay, aga po, Boss Mar. Apa. Congressman, nahiling ko po na ikasanagaro ang congressman na nagmakulog para sa kapakanan ka mga workforce ta na mataman sa tuyang mental health. Hello, Kong? Apa. Nag-file po tayo ng bill na mental health leave. Mga kababayan, ang kanilang mental health state. Okay, so ano ho ang pinaka-salient features kay ni Tabi, Congressman? Ano po, sorry? Ano ang pinakang obeto niya nga tapo nag-file kita kay ni? Ang pinaka-purpose kay ni is patawan ki 5-day leave ang satuyang mga kababayan para po kaigusin na kipanakon na katamanan ang sa indang mental health situation, mental health illness. Kasi ng maparahay ini, sa mga eksperto, sa mga medical experts, saka mag-negotiate ng oras na makapahingalo ang ng pag-iisip pa. Ayun. So, aside from magkaigo ka ning chance na magkadumang ka sa psychiatrist o psychologist to consult what you are feeling now dahil sa iba-ibang nagraralawag sa isip mo, pwede man na magdumang ka sa sarong lugar para makalis yung stressor mo. So, Boss Mar, pwede pa upload Yan. Aba, okay. Congressman, naraw po na ako? Yung mga choppy na po, opo. Choppy talaga. Ano kaya sa Sa Messenger, open po ka mo? Try doon natin sa Try ito daw sa Messenger kung makakunik kita. Nila nga. Baka makusog-kusog sa signal. Sayang, no? Magayon na oportunidad ini na maka-istorya si Congressman Alfred Manong Odidi sa mental health. Kada ko lang mga titamaan mo niyan. Kada ko lang titamaan. Para niyan, masabutan ta. Ano yan na 5 days na yan, may bayad. Kumbaga, apod kayan, pwedeng, maluya talaga. Maluya. Sabi ni Congressman Alfred, maluya nga talaga signal mo niyan. Sayang Data na susugpon kay Maraiso istorya. Maluya sa signal. Kasataal. Maluya nga signal Ayan. Okay. Karita daw sa Messenger kung available si Congressman sa Messenger. Try natin. Tangani na masabutan ta po ini. Kuning kaso baga, maipasa rin hindi. Tranquilo kita kayo ni. Tranquilo kita.
i-try natin. Baka sakaling pakuha natin. Alay nyo Ayan. Ayan. Ay, maduya talaga. Signal duman. Apektado. Garo man ang ganyan Taal Volcano. So, sa Manila. Ha? Ayun, no? Wala eh. Hindi tayo makakunik. Kahit sa messenger. Ayun, sayang. Di ba? 5 days pala na paingalo kapag naipasar po ang batas na yun mga tugang sandali tingnan natin hindi nagtamakalusot duman talagang 5 days mga tugang na paingalo. Okay? Ang sabi duman sa bill mga tugang ang kada empleyado katawan po ng 5 aldaw na leave days with full pay. Oy, full pay pala. Provided mga tugang na ang leave kung dahil nagamit, pwedeng i-carry over for the next year. Then pwedeng i-monetize at the end of the year. Yan. Di pwedeng i-monetize pala. Okay? So, employers shall accordingly offer and implement programs to raise awareness on mental health and to ensure the employees' mental well-being. So, yan po tabi, Okay, so, yan ang sarosa, sarosa magayon na matawan po ng attention because sabi nga ni kan Department of Health, may mga major depressive disorder na na-record sinda sa mga individual na minabot na sa 17 million. Okay? Hindi yan, mga tugang, hali duman sa mga problemang sisapar kan mga workers kan workforce So para mas makaproducer ning maray na trabaho, kay puhan na magkaigwanin sarong batas na magsusugo sa mga employers na, oy, paingaluang o nangayayan na mga empleyado mo para makahangos-hangos sa pressure. Makahangos-hangos sa pressure. Dapat ngaya, magkaigwaning pagpurpaingalo man and then magkonsulta sa mga health experts, mental health experts, tangani na magiyaan sa kung ano ang dapat nagibuhon. As hindi umabot naman sa punto na, mga tugang sa kadipisilan sa buhay, minaabot sa suicide. Diba? Dipisil baga. Kayo po yan ang mga sitwasyones. Okay? So anyway, siguro, reseta na lang sa ibang mga pagkakataon ang interview kay Congressman with this may saro pa itong gusto ko itong rural inclusion, rural financial inclusion, yun itong natin yun mamaya sa ibang aldaw maluyang ng signal naman sa Manila nagbuga-baga sa bagong aga baka na apektar ng signal ninda maluyang talaga napuputol kami. Okay, pasensya na po tabi sa mga nagantabay para po dyan. So next time magalina na po ang signal, isa lang ulit si Congressman Alfred de los Santos kapag dahil po siya masyadong kaulangan duman po sa Manila. Okay? O bueno, partner Al Armario nasa linya para po sa dadinyatong istorya. Partner Al, thank you for waiting. Let's go in. Thank you so much partner. Nagkaka-interes mo niyan ang ibang kapitan. Digdi sa Legazpi kung papaano ang sistema na may tauman sa saindang mga residente ang titulo kan lote o daga na saindang natutugdukan na public land. May award naman sa indang residente. Ini ang nagbuto ang informasyon basado sa pahayag ni Kapitan Maing Santillan, ang Vice President kan Liga kan mga barangay digdi sa Legazpi, digdi sa barangay Sabang, pagkatapos na sobra 40 mga residensya o residente ang natawanan nin titulo kan DNR
kan sa indang loteng inaplayan na masadirihanan ng GAD. Ikinaugma ini ni Kapitan Santillan dahil at least sa haloy na panahon na pinagmaliugutan man ni ninda ini, na pakinabangan na ng GAD kan ibang residente, although na bako pagabos, pero bigla man na may mga masunod pa. Kunya, nagka-interest man sa ibang kapitan. Tusog sa payag ni Kapitan Santillan, siging arapod kan mga pag-iriba niyang kapitan kung pinano sa sistema. Kaya pigpaliwanag niya man na inot, dapat talaga matyaga kabilang leader kan barangay, inot na i-organize so mga nakatugdok dyan. Ikadua, i-identified sa opisina ng gobyerno ang lot number kan mga piga sasabing mga public land dyan sa indang kanya-kanyang teritoryo. And then mapasiring kasadiinar para aramon kung ano ang mga requisitos sa pag-apply. And then sabi ni Kapitan Santillan, kung may mga requirements man digdi sa city level, tayong masyadong problema sa parte niya bilang leader kan liga, dahil pwede siya makatabang sa pag-follow up kan mga ibabang dokumentos digdi sa city hall o city level. And ang sarok pa dyan, iyo ang pag-coordinar sa mga opisina di gobyerno, siringkan city planning, city engineering, mapa-survey, as in may committee meeting man iyan, committee hearing, dyan sa level kan sa Gunian Palon. So, durolawig na proseso, pero ang mensahe digding gustong tawanin doon ni Kapitan Santillan, na kung talagang desidido ang mga kapitan, na matabangan sa mga residente na yaw nakatugdok sa mga pampublikong daga, ini dapat na tiyagaan dahil may huralawig na proseso, asiring kan kinibo niya digdi sa barangay Tabang. Ang partner ang informasyon digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Al. Yan, proper coordination yan at saka recording ng mga lugar na kinatitirikan ng bahay nyo. Ano po na ako sa Induna. Sa direk ang gobyerno, tinauwan ng kaso, inaward na. Kanakaagi pong Sabado yata yun. Okay. O bueno, mga tugang, ino rin ang schedule para sa walk-ins dyan sa LCC. LCC Mall, yung mga mayroon ng schedule yata yan Pakiarang daw tabi, yan, Angel, kung naarin ining schedule kan pagpabakuna, LCC. May nagarapot na ma-walk-in na din sinda pasiring dyan. Ayan. Kalanin mo babakuna na. Alright, Ans Galero na sa linya. Hello, Ans! Yes, maray na aga sa mga tarantakay. Ay, Ans, may information ka ba kung noarin ang sa ibang mall? Ang LCC and Pacific Mall, kung nakita na sa Latabi, Sir Mar, susog kay Alcalde, sa iyang post kaso Banggi, pero Tuesday ito tabi, Sir Mar. Sa aga. Kada Martes yan, LCC and Pacific Mall, tapos Miyerkules sa Swede sa SM Legazpi. Yan, LCC and Pacific Mall. Yes. Walk-in yan, pero dapat yun nasa kategory. Yan sa kategory dapat. Nasa kategory. Ayun. Yes. Pwede na bang A4 dyan? Pero A1 to A3 po muna ng LGB. A1 to A3. Yes. Okay. Pero duman sa Kapitolyo, yuman? Yung magkaroon dito sa Kapitolyo, yung mga essential workers with comorbidities, sabay naman ito. Pag may comorbidities ka na, essential worker, pwede. Yes. Halimbawa, ngayon ako may alta presyon. Pwede ka na mag-visit. I-filing ko sa resita ko, pwede. Pwede. Hindi, pwede ba dyan yung mayroong arthritis? Para din ang lahat yun. Hindi ba dyan may arthritis? Comorbidities ba yan? Parang yata yung mas internal, yun ang kinakailangan. Yes. Yung puso, diabetes, baga, iba pa. Ayan, okay. Sige. Ano pa ang mga pangyayari tabi dyan, Ans? Hello, Sir Mar. Siguro may maaga sa mga nagdagdapang Barreto ang nagpatanig girakay na Albay Power Energy Corporation APEC
Tapos na mga barangay digdi sa probinsya ng Albay na talagang maging seryoso sa pagbayad sa indang mga sumulong sa proyekto. Iyon na lang ang sinabi sa DCGB News ni Apec Internal Relations and Communication Officer sa Personal Support Department Head Leslie Capos. Tapos na makabayad naman sa ibang skipper na na barangay Bariucan Malinaw sa indang mga arrears. Sinabi tapos na dahil talaga maligaya na mag-disconnectar sa ng kuryente sa mga barangay na may halangkaw na area. Kaya pinakakuha na magtarabangan ang mga residentes ng mga konsumidores sa mga barangay officials na mabayagan nito sa lalong madaling panahon lalo pangulan na nagkataigwa ng problema sa supply at insulin ng kuryente ng sa probinsya ng Albay. Si Tapos, nagtaong asigurasyon na panagos ng gularesin ng mga tao ng serbisyo sa mga aldeano ang dapat na magtaupan ng kooperasyon ang mga init sa indang opisina. Ayun. Kunyan duwa na pala sa Malinaw. Yes. Yung Barangay Hunop, naka 85% na koleksyon na ibayad. With 10% nagboluntaryong isurrender na sana. Yes, Ining sa Barangay Bariu, nasa more than 77% yata. Hindi ako nagkakamali. 76%. Ayun. So iba, dahil nakabayad, putol man. Putol talaga. Okay, pero na-energize na. Yes, na-energize na kang July 3. July 3. So, ang patanid na pwede pala magtarabang-tabang rin. Ayo, community approach, kumbaga pagtarabang-tabang naman silang kay tapos ang kay Pukana. Kung nag-ibukan barangay Hunop na pobre na barangay, di ba? Bakit tindi sa medyo progresibong barangay? Oo, tama. Ganun na. At saka nagamit na yung konsumo. Ayun baga. Sige. Ayun na, Mr. Mar, ang updated demand sa APEC, ang Sigalero with Boy, Thank you very much, Hans Boy. Ali po dyan sa Albay Power Energy Corporation. Adi, ikan Sabado baga, isinalang ni Father Momoy so Operation and Maintenance Department Division Manager head, no? Si Sir Dennis Katchin. Tama ba? Katchin. Si Sir Dennis Sir Delphine, di ba? Duman na pag-irestoryahan mga tugang. So, sitwasyon kan APEC ngunya na mga panahon, di ba? Medyo ngaya nasa durdipisil kadakol ang mga collectibles pagkatapos siyempre dakulman mga tugang so mga dapat na asikasuhon. So, napadako kita duman sa collection efficiency. Ano ang nangyari duman sa kampanya ninda na makabayad. So, naanambitan nga na during the pandemic, may mga pinagibong parang sistema so APEC na daning dahi ka magabatan, tinawaning 6 months na staggered na pagbayad, kumbaga mensual na pagbayad, no? Hanggang sa mabayadan mo sa mga ano mo. Pero sabi dahil ito nagtriumpo, kaya uminabot na sa puntong niyan na talagang purtula na. Massive disconnection saka baraklasan portion, di ba? Diyan sa sa mga barangay. So, kan in-implement ito po na ngaya pagpatanid na pagday nakabayad, putulan, despite na may mga pagkontestar kayan, may mga barangay na nag-isip-isip man na pinakiururunan sa mga residentes po ninda na magbarayad. And one of the example dyan is yung Barangay Hunop. Ang Barangay Hunop, Bubriyo nung po na barangay dyan, sa Malinaw, sa Ditsa na. Pero yung sa indang utang, mga tugang, na nakakonsigil ng 85% kan kabilugan na pagkakautang, tapos o 15%, voluntary lang sinurrender sa kontador sa APEC nang hindi kami na makakabayad pa kaini. Kaya putuli na lugon nindo kami. Kaya nakaaging July 3,
hapon na garo ito, nakapagbayad man sa barangay Bariw. So, naikonektar na. So, pwede man pala na magbarayad. Di ba? Dahil kung dai talaga putol talaga sinda. So, question kung ano nga magiging epekto kay itong pigtao sa indong exemption kan Department of Energy na dahil na maglaog duman mga tugang sa CSP. Pagbidding ka, pagi ka duman sa sa proseso talaga, so girenan sa emergency, napigagad nindang magbakal nin ning kuryente sa SMEC. So sabi ko, ano rin ako ang pwedeng ma-implementar by next billing ngaya, mabalik ang presyo duman sa dati bago nag-billing kang June. Di ba? Nalumi ng kawon. Mabalik na duman sa dati. Tayo ito sa dating, yung presyong dati na pigbabakal ninda. Igapot ko kung ngata ta dahil nakakabilog ng term of reference, dapat pala maghiro man so Aleco board kayan. Kung ano po ang rason kung ngata ta dahil na gigibo yan, yan pa sa tuyang babantayan. Sinaaramon man sa Aleco board. Kan sabi, ang Aleco board ngunyan, duwa-duway sa membro. Sarong presidente, sarong sekretary. Pero supervise, sabi ni ni Sir Delphine, supervise ngayon kaniya, igwang yung assign ng taga niya na nag-supervise dyan. But the question is, ano yan? With the presence of the two, pwede bang akuon o legal ba ang ipapasar ninda na halimbawa resolution na maglaog na magkaigwaning terms of reference? Tangani na makapag-bidding man mga tugang so Aleco na nagagamit kang prangkisa, so APEC na nagagamit kang prangkisa ninda with other energy. Kasi kung mangyayari man anggad na pirmo sa nakitang emergency, mga tugang, di man makakabiding, di man makakahanap ki itong so talagang hababaon. So may nakuasin, di ba? Arugan emergency purchase yan, di ba? Duman sinamabakal sa SMEC, dating kubakalan ninda, di kita makahanap ki iba kung pira sa presyo duman, na although, pigiling tababa man kay compared to the WSM. So yan pa mga dapat natong sasaboton. So sa Sabado, istorya may giraray siya para po dyan sa iba pang mga kaputa, mga kababayan. May guwanin pigahanap nitong manungod sa SPA Databi. So sa Sabado baka maka-austorya taga may paliwanag din na kimarayan. Ano na nangyari ngayon dyan? Okay? Yan po tabi, mga kabarangay taan, mga dagdag na istorya nato, mga updates para po sa tuya pong mga kababayan na nag-aantabay. Okay? Oras nato mga tugang, alas 11:32 na nin pagka-morning. An oras hatod sa Indokang Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. El Real. Tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincena Spat. Only 10 pesos and 50 centavos SRP. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Pektado
on technical testing and consumer agreement data. New Downy Contra Amoy Pawis. May 24-hour Contra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mag-spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Lumat na panlagnat, na masarap at sulit. Sipulin Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Sipulin Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naprox and sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entry
entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mark Villar. Alright, balik na kita mga tugang sa programa. Hello kay Sir Marlon Longabella ng Lakay ng Kalikasan o dyan po sa Longabella's Farm. Ayos Dumarami ang mga nagkaka-interest na kunyan magtaranom. Asin mag-aradal kung paano ba ang tama na proseso na dahi kita dahi maudong ang laang sa tong mga daga. O, di ba? Sa mga masunod, abangan po nindo yan. Ngani na maturuan taan mga kababayan niya to kung paano ang tamang prosedimento kan pagtanom para masiguro ang pagkaunta from the preparation kang soil hanggang sa kung paano ang pag-ani kan mga bunga. Di ba? Abangan po nindo yan. Maraming scope yung agriculture sa saro-saron tayan. Diba? Tangani na mas masustrirantaan pagkakaigwa po masaganang pagkaon sa lamesa ta. And then mainggan nyo taan mga hobbines na maglaog dyan sa farming, maglaog sa agriculture, kasi ginang gururang ka mga paratanom ta, mga parauma. It's good na may nagkakapiran pong numbers na sa iba-ibang munisipyo na nagkakaigwa ng mga lakdang na mabuhay po ang agrikultura. One of which, San Pigsusyokis talaga, mga tugang, iyan pong yaon dyan sa 3rd District, na tawan talaga ng panahon ni Congressman Didi Cabredo na kung mga baga sa government internship program, imbis na magparatimpla ka ng kape sa opisina John, o nagtaranom. Yayos baga. Di ba? E din sina Sir Marlon, di ba? Sa pag-agency ng mga Agriculture Learning School o Learning Institute, mga tugang, may mga kababayan kitang nag-aadal. Kundi, sana mga magurang, turugutan tayo ng mga kaakian ta na makaukod. Pag nagpa-upload din mga, halimbawa, open ngayaan training sa arog kayo ni, anoon po nindo, halimbawa, nag-opening training dyan sa Longabella's Farm. Yan po sa, kina Sir Marlon, dumanon po nindo ta, makaukod yan, dakulang bagay po tabi yan. Na hanggang sa nabubuhay sinda, magagamit ninda yan, hanggang sa mag-aragom na sinda, magagamit ninda yan. Diba? O yun po yan ang problema ta. Why is it na naubos ang satong kakarampot na sweldo
Nakita paano, puro bakal, John. Sabi ko, ay ka mga panahon. Pati nga ni para umangon niya, sige man ang barakal. Diba? Pagkatapos na mag-produce, di pa bakal, tapos tanganing siya na magbakal. Diba? Sana, yan ang objective dyan is, may sobra. Diba? Katapos mo ipabakal, igwa ka pang natada. Araw ka mga panahon na may mga kaon-kaon kita ng paroy. Diba? Sa kada harong. Pagkatapos, pigdilit di ita na pigbalad, tapos di ita pigpamulino, hanggang sa umabot naman sa punto na, sunod na anihan na naman. Ngunyan, dahil na John, pagkaani, diretso sa pipapaktura pasiring duman sa pabakalan, tapos mabakal sa kibagas. Nangyayari sa buhay ta. Di ba? Ay, ngunyan, na dit-dit na po na natutugang mga programa. And then may mga tabang na ang mga ang Department of Agriculture, ang provincial government, ang opisina ka mga congressman, nagtatarabang na, iba, hindi, samantalay natin yan. Mga tugang, ha? Kapag naukulan nindiyan kung paano ang tama, you will enjoy mga tugang, sabi nga, the magic of farming. Jimmy na salita na sa linya. Ito si Jimmy, agriculturist din eh. Jim, please come in, Jim. Yes, so salamat tabi maray na agaray na sa mga para antabay. I'm proud to be. Nabaritaan mo ito? Ano? Sabi ni kung didibala na ka mo sa duwang ini? Anong doon ini? May duwa pa ano na nag-post sa Facebook. Kaya na? So dati ba na? Kuha nito? Kanginot baga, ayun naman yan. Pigahanap sikang didi. Wala sa paday. Turok itong doon ito. Ang nangyayari sa buhay. Okay, kumusta dyan mo yan? Sabi ba ni ex-congressman Fernando de Cabredo, papaya isa na ngayatan? Oo, ayan. Okay. So, tao na nakakaisikan ko na na pinagigipon ni Congressman Fernando de Cabredo. Yes. So, kumusta mo yan dyan sa third? Ako, nakagap niya tuwid pa mas kanina para reklamo. Niya na naman, Pilcos. Ano? Pilcos. Pilcos naman. Mali ang magahan signal. Ang signal mo nga. Nagpapagot-pot ang signal mo. Ano daw, saan daw pati nila pwedeng iba sa problema? Baka daw, apektado kang taal. Nag-dial ka, aluyon, mag-ring. Yan. Ikadua, duman sa Piyodor, nakapot sa tuya si Mayor Alan Tarandia. Through smart, nakatrapot niya ako sa Globe. Wala man, duwang aldaw na daw sila yung servisyo sa Piyodor at ang Globe. May diferensya talaga ang Globe? Ano daw ang diferensya ka na eh? Ito masabutan kung nagka-diferensya ang kan magtuga sa vulkan, kataan o ano? Baka rin nagkain yung design ta. Sa na opisina na piling may pabot yan, o yan nga, nag-provide ang signal ta. Iyo. Basta sa smartphone, kada 15 segundos, minapalsok. Day man, 12 minutos. Nagapalsok pala. 12 minutos. Kaya day man nag-synchronize. Ngayon, sa group na naman na nag-diferensya. Iyo. Tapos na sa nag-diferensya kita sa Pilipinas, ano? Pinakamaray ka magpakabit ka ng PYZ. Ano PYZ? Radyo na sana. dapat ang pakusugo ng radyo. Dapat sa repeater ka dyan, yun. Ha? Repeater. Maski dahil yung repeater. Baldaan dyan sa'yo. Pakarin talang antay na talig din. Aba ang bayaw yan sana sa... I'm very willing na magbatal ka ang tabi maantas na... Nakatakal sana sa atop kaya? Kung may matinay, maasahan. Ayan, ingon yan nga. Sobrang init kaya, at epekto ka sobrang init. Nag-irinit ito. Yun ang problema tabi, Marco. Saan tayo ipapabot na sumasapit ang dayang signal daan, globe, duwangal daw na. Dapat ani para po naman kan mga concerned. Dapat ka ni mo dahon, tanganing mga ka-lortol. Dahil naman bigtalaban. Sabi pa nga, bago pag-Disyembre, matinay ka boss, tranquilo na. Ang malibo nga nita, duman sa nasyonal, ikaw para report na according nga yato Tesla, yung itong nagsusukol baga kang signal,
Nag-improve na ngayon sa mga telcos. Wala. Pagluwas ka ito, lalong nagro-lugod. Nagro-ro. Nangyari. Nagro-ro. Maliyonon talaga. Walang nagwawara-wara ang signal mo talaga. Mas Nagwawara-wara. kauron ko si Congressman De Los Santos na wara man kaming duwa. Globe man ito. Maski magkuhan ka, upload ka ng footage. Nag-aabot ang footage. Tapos lang report mo. Maluya nga na. Mag-reference ka. Maluya talaga ang signal. Talaga, turutol mala, napatanayan mo pagka so rapid job. Oo. Ito, nag-remas na. So, rubber job mo, pinilira mo video, nag-abot digli sa muya, picture. Picture! Nga kaya ko doon nag-iro. Ano yung mangyari kasi? Ano nga talaga sir ngayon mairo? Ta picture nga ya? Ako picture? sa Jimmy pinadara niya video? Footage ito? Video? Only in the Philippines talaga. Kaya importante yun. Magparalik na ka sa pagtanong. Tama si Congressman Didi Cabredo? Oo. Oo. Buhay na talaga pag sa segunda. Basta maski magkararapak-rapak na yung mga telcos na ini apek ini dahil nagkika-servisyo. Basta may katalutun kita, mabubuhay pa kita. Basta may pagkaon? Basta may pagkaon. Pag sa Pulangi, si Captain Salceda, so hindi po landscaping man. Yan. And welcome man sa mga kahubilisan. Mga kunya may ito, mga vegetables. Vegetable man, mga upo, pitsay, kangkong. Oo. Diyan man sa ano? Ayos man. Diyan man kay Congressman Didi, magpon sa gulayon, nagpon palan sa Duma, naging gulayon, ngunyan, mga tsindana. Mga tsindana, nananulak yung si Congressman. Masunod ka, baka na. Baka na. May mga negosyo na, mga kapapaya. O yun, nasa na yan, ang pakusugunta. Kay Pon sa Naigos. Igos, bangon yun, ikaw pa ganing lay na, so, Patsire. Oo, yan. Dito sa pag naman yan dyan sa 3rd District, dakulang bagay yan. Tagarotulong klase karon ng sira ang ibabayong dyan. Oo. Diba? Na pwede mag-supply dyan sa mga pangangaipo, dyan sa 3rd. Ito, coastal bagay yan, area. Dakulang bagay yan. Una dito na sa to ng mga resources ni Lord, iyon ang deribilo punta pakurosugunta dito. Pakunening, warara-wara man sa naning mga ibukan tawo. Ayan, okay, sige. Yan, Tabi Mara, sa ito mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB yun. Thank you very much. Ayun talaga signal. Nagkakagrotong ang signal. Ayan baka may makaisip naman dyan sa sanggunian. Ipapod naman lamang. Yun mga kaipunta ko niyan. Tubig. Diba? Nesesidad. Tubig. Ilaw. Ayun komunikasyon. Parte na kambuhay. Integral na yan Diba? Without yung mga telepono, serbisyo ng internet, medyo kulang ang dalagan, di ba? Naging parte ng kambuhay sa trabaho, sa pag-aadal, di ba? O yan ngunya na maluya ang mga signal nindo. Paano na? Di ba yan ang problema, di ba? Sabi ninda, ngunya ngayon patapos na ang termino ni Presidente Duterte, magayon na ngayong signal. Kaya ito ngayon ba ang sunat, tinarner na ngayon ni Presidente Duterte, pag dahil sarado ko kamo, nagarayon ngaya. Tapos tinawan ngaya ng orden kang Presidente na, ay, mga LGU, dahil pagpa-repeata nindo ang mga telcos na magbugtak ng tower ninda. O yan, nagraray na ngaya. Manamatay rin sa tao. Baka doon nga sana sa Mindanao ang sa Manila. Yan ang apot. Yan, nagkapirang masarang simana na, magduduwang simana na, medyo maluyang signal kang globe. Ano bang nangyari? Kaninot, pero baga sunasa ilarong ka kang tubig. Ngunya na ba, inaputol na. Nangyari dyan. Baka pwede sa sangguniang panlalawigan. Di ba nagpaaram yan sa indo magburugtak digdi? Baka pwedeng tugtukan naman indo. What's happening to you guys? Di ba? Mga bes, what's happening? Ani po na magkaigwa ng kanultuloy mga serbisyong yan. Okay? O paano, mga kapatid, alagay ko, scared na muna tayo, digdi po sa programa.
Para po naman sa mga kabarangay natin. Kendo ka boss, thank you very much. Para po ni June Apolis sa lado technical. Sa bilog na tropa. Ako man po si Mardila Dahiba sa Nitsa na Pirotian. Hanggang sa aga, Sara mo niya to. Thank you, bye-bye. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget